Welcome back to my channel, Math and Language, and we're going to discuss how to find the domain of any function. So let's start. Ano ba yung domain? So domain daw yung set of inputs of a function that give a real number output. So yung pwede mong ilagay na value ng x para maging real number pa rin yung sagot dun sa y or yung f of x. So two things to watch out for. So square roots at denominators. So be careful with this one. Pag may square root ka, yung inside ng square root mo palagi dapat siyang positive. So kung ano yung ilagay mo dito, yung magiging sagot dapat dito ay positive. Kasi pag nag-negative yan, hindi na siya real number. Same with the denominators. Kung may denominators kayo, dapat yung denominator nyo, hindi siya dapat mag-equal sa 0. Kung hindi, magiging problema yan. Now, pag may polynomial ka lang, katulad nito, ang matik ang sagot mo dyan, pag ganyan lang polynomial, hindi siya fraction, hindi siya square root or radical, ang domain mo ay negative infinity to and positive infinity. Ganito lang siya. Okay, let's go to the next one. Square roots example number 1. So f of x is equal to the square root of the quantity x plus 2. So para makuha mo yung domain, kunin mo lang yung nasa loob, that will be x plus 2, at isiset mo siya sa greater than or equal to 0. Dapat hindi magiging negative yung sagot dito sa loob ng square root. So algebraically, ipat mo lang yung 2, magiging x is greater than or equal siya sa negative 2. At ang domain mo na ay, dahil included yung negative 2, okay lang mag-negative 2 dito. So, square brackets tayo dito. Hindi tayo gagamit ng parentheses. Ito yung parentheses, and this one is square brackets. So, square brackets na negative 2, apostrophe tuloy, comma, at positive infinity. So, sa number line natin, that will be like this. So, circle ka dito at shade mo. Sabihin included siya. So, sabihin yung square brackets. So, papuntang infinity like that. So, ito yung sa number line. Next one, example number 2. Paano naman pag f of x is equal to the, okay, may polynomial ka sa loob ng squared. X squared plus 2x minus 15. So, kunin mo lang yan. I-set mo siya sa greater than or equal to 0. I-factor mo, you will have this one. At hanapin mo yung value ng x. So, you have 3 and negative 5. So, paano natin malalaman kung alin dito? Anong range? So, kailangan natin gumamit ng table. So, first one, dito muna tayo sa may x minus 3. Pag naglagay tayo ng 4 dito, okay, 4 minus 3 is 1. So, that's positive, right? Positive siya. Pag 4 minus 3 is 1, so positive. Dito naman, 4 plus 5, that will be 9, so positive din. So, pag multiply mo yung positive sa positive, that will be positive din. Now, mag-set ka ng number na less than 3. So, 2 minus 3 is negative 1. At 2 plus 5 is 7, so positive. Kaso, negative times positive is negative. Next one, paano naman pag negative 1 ang nilagay ko dito? So, mas mababa sa 0. Negative 1 minus 3 is negative 4. At negative 1 plus 5 is positive 4. Okay, sorry. So, for this one, negative times positive is negative pa rin. Paano naman pag mas mababa siya sa negative, mas mababa siya sa negative 5. So, let's try negative 6. So, negative 6 minus 3 is negative 9. At negative 6 plus 5, that will be negative 1. So, negative times negative ay positive. So, meron tayong apat na values. Ang iiwasan natin dito yung negative. So, para mas clear siya, kailangan mong gumamit ng number line. So, dito daw, dun start tayo. Okay. Sa may 4, so yung 4 ay mas mataas sa 3, so dito yon. So, positive siya. Okay, positive tong parte na to. Next naman, itong 2, so dito siya sa may 0 to 3, negative to. At negative 1, so dito siya sa may negative 5 and 0, negative din siya.
At may negative 6 tayo. Dahil negative siya, negative 6, mas mababa siya sa negative 5. Ito yun. So, that will be positive. Iwasan mo yung negative and negative. So, yung number line mo ay magiging ganito. Ang domain mo daw ay negative infinity. So, ito. Negative infinity, negative 5. So, kasama to. Ito daw. At ito lang yung titingnan mo. So, paano yung sa number line niya? Okay. So, bilugan mo yung negative 5. Shade mo. And arrow papunta sa kaliwa. At yung dito naman, kasi kasama daw yung 3 kasi square bracket siya. So, circle, shade mo siya, at papunta sa kanan. Positive infinity. Yun lang yung number line natin. So again, yung answer dito sa function na to, yung domain ng function of x is equal to the square root of the quantity x squared plus 2x minus 15 ay ito, parentheses, negative infinity, comma, negative 5. Sabihin, included yung negative 5. And yun yun, square bracket 3, sabihin kasama yung 3, comma, infinity. Next one, paano pag f of x is equal to the square root of the quantity x squared plus 2? Kunin mo lang yung x squared plus 2 at a greater than mo siya or equal to 0. Algebraically, pupunta na yung negative 2. Mapupunta na ito sa kabila, maging negative 2. At mapapansin mo, kahit anong ilagay mo na number dito, hindi naman siya magne-negative eh. So, ang domain natin ay negative infinity to comma infinity. Sabihin nun, kahit anong ilagay na value ng x na any real number, di siya magiging negative. So, okay lang kahit anong x value. Okay, let's go to the next one, denominators. Example number 1. A function of x is equal to the x plus 2 over x minus 1. So, kailangan mo lang pansinin yung denominator. We have x minus 1 is not equal to 0 or x is not equal to 1. So, dapat hindi magiging 1 yung sagot ng x kasi 1 minus 1 is equal to 0, 0, di ba? So, any number na dinivide mo sa 0 ay undefined. So, iniiwasan natin yan. So, paano yung sa domain? So, any number, so, parentheses, negative infinity, 1, parentheses, sabihin, hindi kasama ang 1 pa nag-parentheses ka, hindi kasama to. At yun yun din. So, 1, hindi kasama ang 1, comma, infinity. Okay, so let's go to the number line. So, number line natin, dahil hindi kasama yung 1, so punta ka dito sa may 1, lagay ka ng bilog, at hindi mo siya i-shade. Pag parentheses, hindi included yung number na yon. So, ganyan lang siya. So, extend ka dito, yan, hanggang negative infinity, at yung 1 papuntang positive infinity. Ganyan lang. Huwag mo i-shade yung 1 kasi hindi siya included eh. Pag naglagay ka ng 1 dito, magiging 0 ang denominator mo. Hindi pwede yun. Alright, denominators ulit tayo. Example number 2. F of x is equal to the... So, numerator natin, we have x plus 1. At sa denominator, x squared plus 2x minus 15. Okay, so we have a polynomial here. At kunin mo lang yun sa denominator at iset mo siya to not equal to 0. So, find mo yung values ng x. Factor mo siya. You have x minus 3. 3 times mo ng x plus 5. At it should not be equal to 3 and negative 5. Okay, next one. So, gagawin mo lang, ang domain natin ay negative infinity, comma, negative 5. Ito yun. Yun yun. So, pupunta rin tayo sa negative 5, papuntang 3. At hindi kasama din ang 3. At yun yun, 3, comma, positive infinity. Now, paano yung number line niya? So, start muna tayo dito sa blue. So, punta tayo dito. Negative 5. So, bilugan ko to at hindi ko siya i-shade. Ayan. Arrow dito, negative infinity. At kasama daw yung negative 5 and 3. So, negative 5 papuntang 3. Okay, punta tayo dito. At stop. Bilugan mo yung 3. Huwag mo siyang i-shade. Ngayon naman daw yung violet or purple, 3 to positive infinity. So, extend mo lang.
hanggang infinity. Yes. So, walang shade yung 5 at 3. Sorry, yung negative 5 at yung positive 3. Next one, paano naman pag may square root sa bottom or yung denominator? So, kunin mo lang yung loob ng square root din, x minus 2. Pag may square root ka sa denominator, ang sign mo dito ay greater than lang. Greater than 0. Yun yung gagawin natin. So, gawin natin, x is greater than 2. So, paano yung domain yan? So, hindi siya dapat bababa sa 2. At hindi dapat included yung 2. So, ang domain natin ay parentheses 2, comma, infinity, and parentheses. Sabihin nun, hindi kasama ang 2. At hindi daw siya pwedeng bababa sa 2. Number line natin, puntahan natin yung 2, bilugan natin. At wag mo siyang i-shade kasi parentheses eh. So, dahil infinity nito, papunta tayong infinity. Yan. Okay, paano pag square root on top? So, there are two things na kailangan mo siyang pansinin. May denominator ka pa rin, di ba? So, punta mo yung square root dito at yung x squared minus 9 sa denominator. Punta muna tayo sa square root of x minus 2. So, yung x minus 2 mo, isiset mo siya sa, dahil numerator naman siya, greater than or equal to 0 lang. Ngayon, lipat mo yung yung 2 sa kabila, that will be x is greater than or equal to 2. At ang domain mo, dahil greater than or equal to 2. So, pwede rin daw ang 2. So, square brackets, that will be 2, comma, infinity, parentheses. Ngayon, sa denominator naman, we have x squared minus 9 is not equal to 0. Huwag mo lang siyang i-equal sa 0. So, x squared is not equal to x squared is not equal to 9. So, then yung dalawang tayong sagot ng x, we have positive 3 at negative 3. So, ang domain natin, that will be parentheses negative infinity to negative 3. At yung union, parentheses negative 3 to 3. Union, 3 to infinity. Okay. So, okay, ang daming domain dito. Paano natin siya ilalagay sa isang number line? Check muna natin yung una. Ang domain daw ay dapat mas 2 at mas mataas doon. So, pwede daw yung 2. At mapapansin mo yung sa pangalawa, negative infinity to negative 3. Dito pala, nagko-contradict na sila. Kaso dahil, sabi daw dito sa una, dapat 2 papuntang infinity. So, hindi daw pwedeng bumaba ng 2 yung domain. Kaso dito, pwede. So, patanggalin na natin to. Hindi natin siya papansinin. Negative 3 papuntang 3. So, lahat daw ng numbers ng negative 3 to 3 ay pwede. Kaso, dahil meron tayong ganito, hindi daw pwedeng bababa sa 2. So, punta tayo sa 2. Shade na natin yan. Negative 3 at hanggang 3. So, hindi din kasama ang 3. At meron tayo dito, 3 at infinity. So, mapapansin mo, pwede nating ilagay dito. Okay, shade natin to hanggang infinity na to. Yan. Infinity na to. Okay, balikan ko ulit to. So, yan. Tapos, bilugan mo yung 3. Kaso, hindi mo siya i-shade kasi hindi daw kasama yung 3. May parenthesis tayo dito eh. At i-extend mo yung arrow sign. So, ito na yung number line natin. Okay, next one. Paano naman pag both square roots? Okay, so pag both square roots, we have an example of the function of x is equal to yung numerator natin ay the square root of x minus 2. At ang denominator natin will be the square root of x plus 3. Paano natin siya gagawin? So pag both square roots, i-check natin siya sa isa. So start natin sa numerator muna. Ang sign natin dapat daw siya ay greater than or equal to 0. So, dapat hindi siya magne-negative. So, algebraically solve natin yung value ng x. That will be x is greater than or equal to 2. So, ang domain natin ay square brackets 2, comma, infinity at parentheses. Ngayon naman, pag may square root of x plus 3 tayo, kunin mo lang yung x plus 3 at greater than 0 siya. Hindi siya pwede
0 at hindi rin siya pwedeng mas mababa sa 0. So, x is greater than negative 3. Ang domain natin ay parentheses, negative 3, comma, infinity. Now, take note of the difference. Ito naka-square bracket, ito naka-parentheses. Kasi pwede daw ang 2. Included yung 2. Ito naman, hindi included yung negative 3. So, number line tayo. And that will be to infinity lang. Negative 3 to infinity. Dahil, ito daw ay mas mababa ng 2 infinity na to, di ba? Ito. 2, shade natin to papunta dito. So, hindi mo napapansinin yung mas mababa sa 2. Kasi, pag naglagay ka dito ng mas mababa sa 2, for example, negative 1, or kaya 0 dito. Naglagay ka ng 0 dito. 0 minus 2 is negative 2. So, yung square root niyan ay will be an hindi siya real number. So, ang final answer mo na ay ito. Shade mo yung 2 at pupunta sa infinity. So, square brackets 2, comma, infinity, parentheses. Ang summary natin, paano natin malalaman yung mga sign? So, meron tayo dito, square root only, example, square root of the quantity x plus 2. Ang numerator lang, that ang sign mo ay greater than or equal to 0. Denominator wala kasi square root only, wala naman denominator to. Pag denominators ka, wala kang papansin sa numerator. Papansinin mo lang, yung denominator, wag mo lang daw siyang equal sa 0. Pag may square root ka sa bottom o sa denominator, sa numerator mo, wala kang pakialam kung ano man yung nakalagay dyan at applicable. Ang denominator mo naman dapat greater than 0. Pag square root on top, kailangan ang numerator mo ay greater than or equal to 0 at ang denominator mo naman should not be equal to 0. And lastly, pag both square roots, ang numerator mo ay greater than or equal to 0, ito yon. At ang denominator mo naman should be greater than 0. And that's the end of the lesson on how to find the domain of any function. If you would like to comment or suggest another math and language video or kung may assignment kayo, please comment down below. Again, this is James, your math and language instructor. Please like and subscribe and also click the bell notification para updated kayo sa bagong videos ng math and language. I also have a Facebook page. I would really appreciate kung mag-like din kayo. Thank you very much and I will see you again. Goodbye!